Nagpe-prepare na po ako para sa aking dive. Let's see kung ano makukuha namin dito. Dito lang kami sa malapit. Sana pala rin tayo mga ka-espero. Ito ang aking fin. Ano lang to? Modified fin. Grabs. Then spear gun. Ready? Goggle mask. Ready for action. Crabs! Kuha lang kami ngayon ng crabs. Kinukuha lang namin yan pag nag-ganito.
Konti lang po ang huli. Isang oras na dive. Ayan. Yan lang po yung medyo malaki. Saka ito. Tapos ito. Bali, isang oras po. Ay, hindi pa rin abot ng isang oras. Pang ulam lang namin. Dito lang po sa tapat yan.